Hi everyone! Welcome sa channel ko. My name is Ria. I hope na lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan. In today's video ay magluluto tayo ng ginataang mais. Simple lang itong gawin, kaya umpisahan natin sa mga sangkap. Kailangan natin ng coconut milk, water, creamed corn, corn kernel, white sugar, condensed milk, and salt. Sa lista ng mga ingredients, kindly check ang description box down below. So, ang una nating gagawin, kuha tayo ng pot on medium heat ito. Medium to high heat. Then, ilagay na natin ang coconut milk at pati na rin yung tubig. Pakuluan natin ito mga about 20 to 25 minutes. Pero dapat natin itong haluin every other 6 minutes, okay? Para hindi mag-stick yung mixture sa bottom ng pot. Then, i-add na natin ang white sugar at saka yung condensed milk. Nag-add ako ng sweetened condensed milk para mas creamy. Kasi para sa akin, mas creamy kapag meron ito sa ginataang mais. Next, i-add na natin ang corn kernel at saka yung creamed corn, pati na rin ang asin. Nag-add ako ng asin kasi para ma-enhance yung tamis na hindi na natin kailangan pa mag-add ng more sugar or more condensed milk. And then, haluin lang natin ito at isi-simmer natin mga about 10 to 12 minutes. Pero again, kailangan talaga haluin natin ito ng madalas para hindi mag-stick yung mixture sa bottom ng pan. And after like 12 minutes, i-check natin ang lasa and i-adjust natin ito. Para sa akin, masarap ito kapag mainit or malamig. Kasi nung kakatapos ko lang lutuin ito, nasarapan ako ng mainit siya. Tapos nung nilagay ko sa fridge later that day, masarap pa rin. Alright guys, that's all for today's video. Thank you for watching. Take care!